Now we're back. Now it's our 13th vlogged. Mali, wait lang. And now we're back. It's gonna be our 14th vlog. Now we're going to our night out summer sa Villa Antonina, Baliti Resort. Siyempre, si Bacolor nagpagupit para maganda. May iwan si Bakla eh. Nangungula ako ka. Wisit ka. Kulangot pa more. Record yun. Then stop muna. So, kailangan mag-grocery ng pang-sanggipsal. Hanap kami ng pang-sanggipsal. Kami sa entrance. Success! So tuloy na ang aming overnight outing sa Villa Antonina. Haha. Best actress goes to... Sabi niya sila magpapadala sa akin ng ano. Hanap namin ang aming cottage. Saan yung cottage na? Ay, parang sa ano lang yun? Sa market. Maraming tao nandito ngayon. Marami pa yung inubuhan mo kasi. Sayang lang yun ano eh. Sayang lang. Yan buga. Yan. Ay, kuha mo na parang. So this is the top view. Overnight kami magstay dito. Stay for tonight, that's Villa Antonina. Mag-check out kami ng 12 na tanghali bukas.